Yo, what's up mga kaibigan? Nali na tayo magkwantuhan. So ang Golden State Warriors nga ay unti-unti nang nabubuhayan ngayon. Sa kanilang last 6 games ay 5 dito ang panalo. Nagliliab nga si Stephen Curry. Ngunit ang pinakamalaking factor nga dito ay si Jonathan Kuminga. Dahil ang pinapakita ni Stephen Curry ngayon ay wala ngang pinagkaiba sa pinapakita niya sa buong season na ito. Nagkataon lang nga na may consistent number 2 option na sila ngayon. Dahil sa magandang performance si Kuminga, ang Warriors nga ay muling nabuhayan at nagbubuhayan. Mukhang may chance na makagawa pa ng playoff push. Sa last 15 games si Kuminga, siya ay may average at 22.1 points, 5.8 rebounds and 2.7 assists per game on 64.4% true shooting percentage. Ngayon nga nakabalik na si Draymond at GP2, ang kanilang depensa ay tiyak na mas gaganda pa. Solid din ang pinapakita ni Podziemski. Si Wiggins nga ay hindi malaki ang hinihingi ng Warriors sa kanya. 15.7 rebounds per game while playing great defense ay sapat na nga yan. Of course, kulang pa rin nga sila sa legit big man. Ngunit sa ngayon, ang missing factor na lang nga sa lineup ng Warriors ay si Klay Thompson. Kahapon ay nagtala lamang siya ng 5 points, 2 rebounds and 1 assist on 2 of 10 shooting sa field and 1 of 7 shooting naman sa 3-point line. And again, binangko na siya ni Steve Kerr sa 4th quarter dahil hindi na nga siya nakakatulong sa team na ito. Kung may babalik lang nga ni Klay Thompson ang kanyang dating performance, tiyak na magiging delikadong team ulit ang Warriors. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang magpapahinga muna si Jimmy Butler, nagpaalam nga ito sa front office ng Miami Heat kung pwede ba siya na magpahinga muna ng saglit dahil may pumanaw nga na kamag-anak ang reigning Eastern Conference Finals MVP at agad naman itong pinayagan ng Miami Heat. Sa ngayon ay hindi pa tiyak kung kailan bababalik si Butler at kung gaano katagal ang kanyang magiging pahinga. Hindi na natin babanggitin kung sino ang pumanaw dahil wala na nga ito koneksyon sa basketball. Sa ngayon ay kailangan nga si Butler ng Miami Heat dahil napapadami na ang talo nila. Sa last 15 games sila ay 10 dito ang talo. Pang-8 sila sa Eastern Conference sa record at 28 wins and 25 losses. Sa next 6 games din nila ay makakaharap nila mga bigating team na tulad ng Milwaukee Bucks, Philadelphia 76ers, New Orleans Pelicans, Sacramento Kings at Denver Nuggets. Sa palagay nyo ba ay kakayanin ng Miami Heat sa mga susunod na game nila kontra sa mga teams na nabanggit natin nang wala si Jimmy Butler? Habang quick update naman tayo sa 2 games natin sa araw na ito. Close win para sa Boston Celtics kontra sa Miami Heat sa score na 110-106. 26 points, 10 rebounds and 9 assists si Jason Tatum. 25 points, 9 rebounds and 2 blocks si Kristaps Porzingis. 20 points, 9 rebounds din si Jaylen Brown. At 15.6 assists naman si Jrue Holiday. Sa Heat naman ay 24 points, 5 rebounds si Tyler Hero. At 22 points, 13 rebounds, 4 assists, 2 steals and 2 blocks si Bam Adebayo. Hawak pa rin nga ng Celtics ang best record sa buong NBA na 41 wins and only 12 losses. Panalo din ang OKC Thunder laban sa Sacramento Kings sa score ng 127-113. Solid 38.7 assists si Shai Gilgeous-Alexander. 32 points, 7 rebounds and 9 assists si Jalen Williams. 17 points, 9 rebounds si Lu Dort. At 14 points kay Chet Holmgren. Sa Kings naman ay nasayang ang 26 points, 5 assists ni Malik Monk, 21 points, 11 rebounds, 14 assists si Sabonis, at missing factor naman si Fox with only 15 points and 5 assists.